up mga sinag? Nandito tayo ngayon sa Bukalwan, Maragondon, Cavite. Tapos itong lugar na to, sobrang ganda. Tapos ang pinaka maangas pa niyan, solo namin yung lugar. Pwede tayong magbalsa. Yan, nakikita nyo wala pang tao. Mamaya, gagamit kami kayak. Tapos yun, siguro sana dilaw ipagamit sa amin. Yan, ito yung yung view. Tapos kung makikita nyo yung tubig, chocolate, kulay tsokolate. Siyempre kasi mabundok dito. Tapos galing pa tayo sa habagat. Kaya yan. Sulit na sulit. Pwede na po ba dito? Thank you po. Nakagamit na kami ng kayak at kami namamangka na sa gitna ng ilog ng Maragondon. Solong-solo namin yung ilog. First time namin magkayak. First time namin sumakay sa bangka. Ay, hindi naman sa bangka, pero sa kayak. First time namin matagwan. Kaya hindi pa kami masyadong marunong.
Sarap buhay ah. Ah.